Tapos, sa mula yelo na naman, doon ka mag-aasin. Okay, sa ibabaw na. Pero walang yelo yon. Meron. Meron na. Hindi na yung yelo Tsaka nyo pa asinan. Ngayon, pag mag-yelo sa bangos, pag mag-aasin kayo, huwag tatamaan ng mata. Oo, kasi baka maaaring mamula. Ayun. Makikita nyo naman yung pag nakasin ka, iwasan mo na. Ayun, iwasan po natin na matamaan yung mata. Lalagyan nyo po ng asin yung mata ng bangos. Kung na mismo maghahawi. Maghahawi. Tama. Mga dalagang bukid. 200 ang per kilo. Ang ganda ng ano niya. Labahita magkano? 180 po. Mura po yung labahita natin. 180 na per kilo. Sa mga sagisi, 150. Bubuli. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito po ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Tumpukan, no? 50 pesos. 50 pesos, no? Na mga sapsap. So makakapagpangat na po kayo ng mga isda at mga 100 pesos na mga alumahan. Ayan, ang ganda ng mga latag ng tumpukan, no? Mga may isdang bikaw, lapis, tapos bilong. Ayan, yan po yung mga tumpukan po na bentahan dito, no? So yun po yung presyo. Ito po yung laman ng snapper. Sa snapper magkano? Parehas lang din ng per kilo. So ito yan. Pero Ricky, magkano na kilo mo ngayon ng tilapia? 120, 130 sa bro. 120, 130. Balsa galunggong, 200 pesos na kilo. At meron din po siya mga isdang bato. Ito, 150 po sa mga per kilo, no? Magkano po yung ano ngayon? Tay, magkano ngayon bitilya mo? 150 lang yan. 150. Sa binduan ang ganda, 200, tignan mo gano'n ka sarili. 200 pesos na kilo. At bubuli. 150 din, fresh. Diba? Ganda ng mga latag ni ate rito. Ayun Na mga lapu-lapu. Tsaka dito yung mga fresh na bitilya. Bilyabaw. Maya-maya. Bilyabaw. Tapos talakitok, bitilya, labahita, at sagisi. Tanong ko lang, magkano presyo? 150. Kahit ano dyan, pipiliin. Ayan, 150 po ang mga per kilo. Kahit ano po dyan na mapipiliin yung mga isda, no? Snapper. Magkano kilo, bossing? 180 lang. 180 po sa isdang binluan. Sa gisi mo? 150 naman po sa per kilo, no? So, yun po yung mga latag nila dito na inyo pong mapipili. So, yun. Isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market at sa ating mga kababayan po na dumarayo, no, ngayong araw po ng Biyernes. So update tayo sa kanilang mga presyohan at para malaman natin yung mga panibagong latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Magandang umaga sa iyo, Kuya Romy. At may tatanong lang ako kasi may nagtatanong na mga viewers. Yung isang kaibigan natin si Bles Lopez, shout out sa iyo. So tanong lang natin yung kung paano yung pagyeyelo at paglalagay ng asin sa mga isda para hindi masira. Okay po. Ganito po yun. Kahit anong klaseng isda, pwedeng lagyan ng asin. Ngayon sa bangos, medyo maselan. Pero ako nag-aasin ako sa bangos. Ganong karami po? Halimbawa, yung 1 kilong asin Sa isang cooler? sa isang cooler na isda, una yelo sa ilalim. Apa. Tapos, yung bangos, kung maganda, isasalansan mo. Sasansan na maayos. Ngayon sa tilapia, kahit buhos na lang, basta nakakamatan ng maganda. Yelo, isda, pagtapos aaslan mo yung isda. Ang asin naman yung, tadyado ko naman po yun. Paghahagis. Para isasabog niya yung yung mga asin. Masyadong marami. Marami, oo. Masyado, matatansya mo naman kung marami. Tapos gano'ng yelo, yung yelo po uli. Yelo uli. Tapos isda na naman. Huwag ka mag-aasin sa yelo. Sa isda lang talaga, tapos tsaka yelo ipapatong. Pagdating sa huli na, kasi
yelo, isda, yelo, isda. Tapos, sa huli, yelo na naman. Doon ka mag-aasin. Okay. Sa ibabaw na. Pero walang yelo yon. Meron. Meron na. Hindi na yung yelo eh. Tsaka niyo po asinan. Ngayon, pag mag-yelo sa bangos, pag mag-aasin kayo, huwag tatamaan ng mata. Oo, kasi baka maaaring mamula. Oo. Ayun. Makikita mo naman yung pag nakasin ka, iwasan mo na. Ayun, iwasan po natin na matamaan yung mata. Lalagyan nyo po ng asin yung mata ng bangos. Ay, na mismo mag-ahaw. Maghahawi. Tama. Hawiin na lang pag tinamaan. Magyeyeluhan mo na naman. Ganun po pala yon. So kasi Tapos, kailangan nakasalansan. ayun, kailangan po bossing nakasalansan yung yung mga bangus natin kapag tayo ay magyeyelo. Ngayon, sa mga isda naman, kahit bukas na sa ulo, basta maayos ang Maayos na pagkamada rin. Okay. So salamat po Kuya Romy sa inyong explain para sa ating nagtatanong na bago pa lang magtitinda ng isda o nagtitinda na rin siya ng isda na para hindi daw po masira at maihain pa rin daw para sa hapon na kanyang pagbebenta. Huwag kakalimutan nyo kasi ay yung yelo sa ilalim. Ayun, yelo sa ilalim po bossing. Nag-iinit siya. Okay. Pwedeng mabulok yung isda sa ilalim. Okay. Kaya kailangan muna yelo muna. Tapos isda, asin. O, yelo, isda, asin. Yelo, isda, asin ulit. Okay, salamat po Kuya Romy sa inyong paliwanag kay Boss Lando Explorer tsaka sa nagtanong sa atin kay Plis Lopez. Shout out sa iyo. Salamat. Kuya Romy at thank you po. God bless po. Bye-bye. Salamat po. Mga followers. Ngayon, shout out po. Kay Boss Lando. Thank you po Kuya Romy ha. Ingat po palagi. God bless po. So, yun na nga po at natanong natin si Kuya Romy dito sa bayan ng Malabon. At tayo po ay mag-update na po sa kanilang mga latagan. Ayan, sumasayaw pa silang dalawa. Ayan, no? So, shout out. So, yun po. Tayo ay mag-update na sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ito na si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Kuya Romy, salamat po. Dito tayo sa latag ni Kuya Warren. Alamin natin mga presyo. Kuya Warren, may mga pupunta sa'yo dito na kilala yung pangalan mo. Oo, kaya minsan pupuntahan talaga rito. Oo. So ito yung mga latag ni Kuya Warren ng mga kanyang isda na ating pumayapig, mga isdang binluan. Yan binluan saka mga dalagang bukid, no? Saka mga isdang dorado. Snapper, dalagang bukid at mga binluan, no? Magkano presyo Kuya Warren? Ito, 200. 200 ang dorado. Ito snapper. 180 tapos yung binluan mo 200 ang kilo. So, yun po yung presyo, no, ng mga latag ni Kuya Warren. So dito po siya makikita sa pag-akyat ng tulay, no, sa Malabon Fish Market, no. So Kuya Warren, salamat ha. Thank you. So dito tayo sa mga latag naman ni Boss Aris. Boss Aris, shout out. Magandang umaga sa iyo. Good morning. So update natin yung mga presyo. Magkano yung mga lapu-lapu? 200. Sa mga dalagang bukid, 200 ang per kilo. Ang ganda ng ano niya, oh. Labahita magkano? 180 po, oh. Mura po yung labahita natin, 180 na per kilo. Sa mga sagisi, 150. Bubuli, 160. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag dito po ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Ayan po lahat yan. So, yan po yung update natin dito sa pwesto ni Boss Aris ng Malabon Fish Market. Boss Aris, shout out. Good morning po. Salamat!
Tayo kay Nanay Noemi. Ang benta niya po ngayon ng bangos ay kada piraso na lang po. 70 pesos na isang piraso ng mga bangos. Wala kayong ansa, no? Wala ganong makuha. Mahal ng malalaki. Magkano po? 260 po O, na. tama nga sinabi nga ni Boy Bangus, 260 nga ang puhunan sa fishport. Medyo mataas pa nga po. Isang kilo yun. Mm. Mga Mga 3/4, 8 guhit, 7 guhit. So yun po yung mga presyohan sa fishport kapag bumili po kayo ng mga bangus dagupan, no? So wala pang bangus dagupan na gaano tayo nakikita sa ating pag-iikot. Nanay Noemi, shout out po muli. Good morning po. Salamat po. Thank you po, Nanay Noemi. So tawid na tayo dito sa kabilang side at mag-alam-alam pa tayo ng kanilang mga presyohan na ating may update o yung mga tumpukan na kanilang binebenta, no? So ito, dito tayo sa mga tumpukan, no? 50 pesos. 50 pesos, no? Na mga sapsap. So makakapagpangat na po kayo ng mga isda at mga 100 pesos na mga alumahan. So ito yung mga latag nila. 160 sa mga kilo ng ulo. Tapos yung mga laman ay 250, no? Mga yellow pin tuna, malalaki. Ayan. So update tayo sa mga presyon pa na ating nai-update at nakikita ng mga isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sa mga nagtatanong, meron po dito mabibiling yellow pin tuna na malaki at mga naka-slice po sa 250 na per kilo. 200 na lang Tayo, thank you po. Tumatalong, buhay pa, oh. So dito po tayo. 440 sa kilo. Thank you, sir. So ito po yung mga presyo, ang ganda ng ating alumahan. Tuna. Tapos mga isdang matambaka, yan, mga latag po nilang sariwang mga isda at mga balsa galunggong. Dito, madam, magkano po? So yun po yung mga latag po dito at may mga tumpukan din po na inyo pong mabibili. Galunggong po ay 240 ang per kilo. So dito tayo sa, ito tumpukan po 100 pesos. At ito po yung mga tumpukan din po dito ng kabase at mga bilong-bilong. 50 pesos. Daming latag na mga tumpukan. Ayan. Mga sapsap na maliliit. 50 pesos, no? Mga tumpukan pampangat. At dito rin po yan. Ang ganda ng mga latag ng tumpukan, no? Mga may isdang bikaw, lapis, tapos bilong. Ayan, yan po yung mga tumpukan po na bentahan dito, no? 50 pesos sa mga isdang tumpukan. Ito yung mga isda na sagisi, snapper, may lapu-lapu rin po. Ayan, tapos mga labahita, 150 po sa per kilo. Bossing, magkano yung ano mo, yung sagisi mo ngayon? 180 ang per kilo. So, yun po yung presyo. Ito po yung laman ng snapper. Sa snapper, magkano? Parehas lang din ng per kilo. So, yun po yung update natin sa kanyang latag na isda dito, no? Sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you. Tuloy lang yung pag-iiwa, paglilint ng ano, kutsilyo. So dito, no, 160. Yung mga bangus dagupan natin, 160 per kilo. At 140 po yung kilo ng mga gulyasan. So yan po yung update natin sa kanilang mga latag na inyo pong mabibili o mapipili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tumpukan po ng mga bangus ay 100 pesos at meron din po tayong mga isdang arroyo sa 50 pesos na mga latag. Ayan. 50 pesos na tumpukan. Shout out sa iyo, Kalbo. 160 sa mga kilo ng yellowfin tuna. Nangga latag. Salamat. Dito tayo sa pwesto ni Boy Bangus. Nasaan si Boy Bangus? Shout out sa iyo. Ito yung per piraso ngayon ng bangus dagupan ni Boy Bangus.
maeng. 150 na isang piraso, may 60 pesos na isang piraso. Tapos yung kanyang motor, na-rehistro na yan. Ayan, gumagalaw-galaw pa yan. Ayan, no. Nakatali ng plastic, shut out. Yan yung motor ni Maeng. Na ginalaw-galaw pa ni Boss Lando. Maeng, shout out sa'yo. Yung motor mo, kinalikot na ni Boss Lando. Salamat. Dalugin na, yun na, simuy ba uso? Sa presyo ng mga prutas. At dito yung mga tahong at mga per kilo ng hipon, 330. 100 pesos sa mga tumpukan at 280 na per kilo. Shoutout sa iyo, El. At kinalikot ko yung motor ni Boy Bangus. Hindi pa rin na magbabago, rin pa rin. Na-rehistro, ginalaw-galaw ko. 110 na per kilo ng mga Tilapiang Batangas. Naubos yung papakol. So 50 pesos kada lata o kada tabo ng mga tahong ni Moy Moy. Shoutout sa inyong dalawa mga lodi. Good morning. Kasi wala kang paninda ngayon. Mamamakyo ka rin mamaya. Sige, thank you. So dito yung mga presyo ng mga magagandang saging, 70 pesos na kilo. Tapos yung mga yellow pintuna dito ni Black Mamba. So 190 na per kilo at 170 na per kilo ng mga yellow pintuna, no? So shout out sa inyong dalawa. Boy Bangus at Boy Putik. Ba't iniwanan mo yung bangus mo doon? Ba't iniwanan mo? Ha? Kaunti lang yung paninda mo? Okay. Sinubukan ko lang po sa kung kakayanin ng tao. Pero bababa, 150 isang piraso. May gilik. May gilik na yung bangus mo. Ayun, no, nililip. So ayan po si Boy Bangus. Paikot-ikot. Iyak-iyak. Wala, konti ng paninda niya. Konti lang. Salamat sa'yo. Salamat. So tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market sa kanilang mga latag, no? So yan lang po yung mga naaabutan natin mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo. 100 pesos, 140 na per kilo ng mga kilo, no, ng mga tawilis. So ito po yung per kilo na mga tawilis, ang ganda, sariwang-sariwa, sa halagang 140 na per kilo. At yung mga tahong po natin ay 50 pesos na kilo at yung talaba ay 100 pesos po kada tabo. Biwang Bito, salamat ha, thank you. Update pa natin yung mga lataga, no? Ito, so galunggong 100 pesos na tumpok. Magkano kilo ngayon? 260 boss. Yun, 260 po ang per kilo ng mga galunggong, no? So yan po yung mga ina-update natin sa Malabon Fish Market. At tayo ay mag-update pa dito sa bandang ibaba para sa kaalaman ng ating mga silent viewers o mga dumarayo sa Malabon Fish Market. Bossing, thank you ha. Dito mga pusit kalawang. So nandito tayo sa pwesto ngayon ni Kuya Ricky. So gulyasan yung kanyang mga paninda rito. Ayan, tapos mga pusit na malalaki na pusit kalawang. At yung mga tilapia Pampanga natin, eto yan. Kuya Ricky, magkano na kilo mo ngayon ng tilapia? 120, 130 sa bro. 120, 130. So yung 130 po, ito po yan sa mga buhay. At ito po yung 120, no? Dalawang klase po yung tilapia Pampanga. Tapos yung mga bangus niya po ito, meron din siya mga kada piraso na bentahan. Kuya Ricky, salamat po. So yun na yung ating update sa kanilang mga latag. Ito po yung mga per piraso niya at tumpok. So kasama lagi sa ating highlight ang kanyang mga panindang bangus at tilapia.
Lorna, shout out sa'yo. Good morning. Yan yung mga paninda niya ngayon. Ayaw niya na magtinda ng isda. Puro prutas naman po ang kanyang paninda. Saging at mga ubas. Salamat Ate Lorna. Ito po yung mga balsa galunggong, 200 pesos na kilo. At meron din po siya mga isdang bato. Ito, 150 po sa mga per kilo, no? 100 lang. So yan po yung mga latag, 150, 200 pesos na per kilo. So marami yung mga isdang bato rito na atin pong nakikita. Ayan, no? 160 po sa mga alumahan at yung mga hipon. Ito naman po yung mga latagan. Tapos mga isdang bitilya, bubuli at binluan. Ito po yan, no? Yan yung mga isdang bitilya. Ganda ng bitilya natin na masarap na prito. Magkano po yung ano ngayon? Te, magkano ngayon bitilya mo? 150 lang yan. 150. Eh, sa binluan ang ganda, oh. 200, tignan mo gano'n kasariwa yan. 200 pesos na kilo. At bubuli. 150 din, oh. Fresh. Diba? Ganda ng mga latag ni ate rito. Ayun, oh. Na mga o lapu-lapu. Tsaka dito yung mga fresh na ano, bitilya. Ganda. So, ito ang ating mga isdang bato na mabibili sa Malabon Fish Market. Salamat po ha. Thank you. Tsaga lang. Tsaga-tsaga lang. Pag may tsaga, may nilaga. Hindi lang nilaga, baka pa. Sarap nun. 100. Tapos dito yung mga tilapia Batangas na ating pong i-update. Yung mga per kilo ngayon ng hipon natin dito ay 300 pesos. Tapos 130 ang mga presyuhan ng tilapia Batangas, may 120, no? Yung mga malalaki po kasi dito, yun po yung presyo ay 130. Ang sarap niyan, inihaw na mga tilapia, no? Shout out Agustin. So yan naman po yung presyo ng mga hipon. Shout out. Mga buwan-buwan, laki no. Ito po yung ulo ng mga cream dory. 80 pesos na lang po ang per kilo. Bubuli po natin ay 140. So dagsakay yung mga isdang bato. Dito sa bandang ibaba, no? 140 ang per kilo. Kilo po ng tawang ay 40 pesos. Tilapia, ito po yan, 90 pesos na per kilo. Napakabisa mo Na mabisang mabisa. Shoutout pa, good morning. So shoutout sa Tiyo. Ayan, nabuhay ka na naman. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Buhay sila hanggang gusto mo. Shoutout. Ngayon lang kita ulit nakita. Kaya nga, busy ako eh. Napaninda, Boss Maki. So dito 80 pesos na kilo ng mga tilapia. Tilapia, ayan, 80 pesos po na mga kilo. Oo. 80 pesos sa mga tilapia pa rin po sa per kilo. Shout out na lang sa'yo, geng geng. Shout out. So dito mga per kilo, sagisi at bitilya, 130 po ang kada per kilo ng kanilang mga isdang bato na mabibili. So ganito lang po yung mga latag na ating po na-update sa kanilang latagan dito sa bayan ng Malabon, no? 140 sa mga gulyasan. So ito yung mga presyo ng mga hipon. So tuloy pa yung ating update. Dito naman tayo sa bandang dulo. So dito maraming latag ng mga isdang bato na mabibili. Ito yan. Shout out sa'yo, Tino. So ang ganda ng mga ano. Shout out sa'yo, Boss Gerald. Wala din si ano, si Boss Jeff Paliw. Ano yun? Anong isda ito? Bilyabaw. Maya-maya. Bilyabaw. Eh, maya-maya. Bilyabaw. Tapos talakitok, Labahita. metilya, labahita at sagisi. Tanong ko lang magkano presyo?
150. Kahit ano dyan, pipiliin. Ayan, 150 po ang mga per kilo. Kahit ano po dyan ang mapipiliin yung mga isda, no? Yan, ang ganda ng mga isda ngayon na latag nila, no? May mga binduan din. Tapos sagisi, snapper. Sniper. Balsa. Ayan, yan po yung mga isda nila, oh. Salamat, Boss Gerard. Tago na naman si Onse. Wala, yun nga eh. Trip lang ako rito. So ito, oh, mga binluan. Sagisi, dagsa yung mga isda, no? Snapper. Gano kilo, bossing? 180 lang. 180 po sa isdang binluan. Sagisi mo? 150 naman po sa per kilo, no? So yun po yung mga latag nila dito na inyo pong mabibili. So yung mga presyohan ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out, Boss Ed. Ito, meron tayong nakita dito, tumpukan. Ito po yung isdang tumpukan ng mga surahan. Boss Ed, magkano tumpok nito? 100 pesos sa mga tumpukan po ng mga isdang surahan na masarap inihaw. Tapos tumpukan din po ng mga isdang, ano, yan, no? Mga plapla na po, no? 100 pesos na tumpok. So maganda yung surahan natin sa halagang 100 pesos na tumpukan. Alright, so ganyan po pagkaguluhan yung mga latag po nila dito ng isdang bato, no? Sa dulo po, sa bayan po ng Malabon Fish Market, kasi yung mga latagan po nila dito ay minsan lang po sila uli makapaglatag ng mga ganitong klaseng isda na mabibili, at napakaganda po ng mga isda na kanilang mga latag, no? So update pa natin yung ibang mga presyo. Alright, so dito tayo sa pwesto ni Brian Flores. So magkano ngayon yung presyo? 300. 300 presyo ng ano kilo. So ito yung pwesto ni Brian Flores, shout out. At si Agustin, shout out sa iyo. Annalyn Bernardo, shout out. At alamin natin mga presyo muna ng mga tilapia. Salamat sa iyo, Brian. At ito 110 na kilo ng tilapia Batangas, no? Kaya yan po yung mga presyo. Bulayog. Magkano kilo? 110 na lang isla to. 120. 120 na per kilo ang pwesto ni Annalyn Bernardo, no? Dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yun na nga po, at na-update na natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market yung kanilang mga latag. At talaga nga naman ay napakarami ngayong mga latag po dito ng isdang bato na inyo pong mabibili. At mura-mura din po ang mga presyo, no? So shoutout sa inyong tatlo. Shoutout, ayun. Alright, so shoutout sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shoutout po. At sa mga timburautan dyan sa Carmen Plana, shoutout. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.